Okay, we are recording. So good morning. I have already sent your prelim grade. Please check your prelim grade in your inbox. Now, our topic for this week is Introduction to Virology. So we're going to have an overview on what we are going to learn for the midterm and also for the finals. Now, what are viruses? So viruses, they are known to be as autonomous microorganism. When you say autonomous microorganism, they are the one who can control the overall process of a cell. So once they're able to infect a cell, they will take control of the genome of the cell, and then they will now use the cell for them to replicate. Kasi class, ang mga viruses, wala siyang means of replication on its own. Hindi siya gumagawa ng sarili niyang ATP, 'di ba? Unlike other cells na merong mga organelles, merong mitochondrion, merong paraan para gumawa ng ATP para makapag-replicate. Ang mga viruses class, wala silang ganong mechanism. Ang meron lang sila is the genome and also the protein coat. Okay, yun lang ang meron sila. Now, however, kaya nga naman ang ginagawa nila is they tend to infect living cells, and then they will take control of that cells and utilize all of the nutrients and the ATP inside that cell para magparami sila. Okay? Now, they have a characteristic known as viral trophism, or they are specific. So when you say viral trophism, they will tend to infect specific cells. Kaya nga naman kapag meron kang let's say meron kang mumps, 'di ba, yung beke, right? Nagkakaroon ka ng pamamaga dito, 'di ba? Dito banda, okay? On your neck part, namamaga siya kasi ang kanyang target is your parotid gland. Okay? Sa salivary glands din. And sometimes meron kang complication na namamaga yung testis or ovaries kasi yun lang yung kanyang mga specific target. Okay? Just like your hepatitis, 'di ba? Ang target ng hepatitis mo yung liver. Kaya sa liver ka nagkakaroon ng inflammation. So that is a characteristic of the viruses. They have what you call a viral trophism, wherein they will only infect specific cells. Why is that? Because they are looking for a specific cell receptor. Yung mga receptor na yon, yun yung mga molecule na nandoon sa mga cells mo. Kunyari, hepatitis. Ang hepatitis, it will infect my liver kasi yung liver cells ko, may mga molecule doon sa liver cells ko na specific for hepatitis B. Kaya nga naman kapag na-encounter ko sa hepatitis B, hahanapin niya yung mga molecule na yun, doon siya didikit sa liver ko. Mahahanap niya ba yun sa ibang parte ng katawan ko? Hindi, kasi nasa liver ko lang yun. Kaya dun lang siya magkakaroon ng infection. Okay? Now, they're also responsible for pandemics because viruses, their genome is unstable. So, they always mutate. Most of the time, they mutate, di ba? Tulad na lang ng nangyari sa atin, di ba? Kaya meron tayong pandemya at tayo ay we are suffering this online class because sa mga viruses na yan. They are known to cause pandemics because their genome is very unstable. They are prone to mutations. That's why meron tayong pandemic ngayon. And then, in terms of their genome, they can either have a DNA or an RNA. So, it's either meron siyang DNA or RNA. Unlike sa mga tao, di ba? Kapag tao, meron tayo pareho. Meron tayong DNA tsaka RNA. Ang virus, it's either DNA lang or RNA lang. Okay, yun ang kanilang difference. Now, when it comes to virus taxonomy, this is the way on how you're going to name the viruses. So, we make use of the suffix viridae to refer to the family of the virus. Okay? So, ano ba example dyan? Example is the rhabdoviridae. So, viridae meaning family, di ba? Ibig sabihin ng rhabdoviridae, that is the family ng rabies virus. Ang tawag sa virus is rabies virus, yun ang tawag. Pero yung family niya, rhabdoviridae. Ano pang example? Yung coronavirus, 'di ba, natin ngayon, yung COVID na 'yan, right? So, ang family niya is Coronaviridae family. Yung virus niya is coronavirus. Okay? So, ganun siya. So, within each family, meron kang subdivision called genera, which is based on the physiochemical and serologic differences. And then, the genus will carry the suffix called virus. Kaya nga naman, ang tawag mo sa rabies is rabies virus kasi you refer to the genus, right?
O paano naman yung COVID, anong genus niyan? Eh, di coronavirus, 'di ba? Basta merong ending ng virus, genus ang pinag-uusapan. Kaya ang tawag sa kanya is coronavirus, right? Yun ang genus niya. So, the virus order may be used to group virus families to share a common characteristic. So kapag meron ka daw grupo ng mga pamilya ng viruses that are very common, ang tawag mo doon is order na ang classification noon. And then, you have an example is the Mononiga viralis. Kapag viralis, ang suffix, you refer to the order of a virus. So Mononiga viralis, it comprises of Filoviridae, Paramyxoviridae, and Rhabdoviridae families. So, these are the different examples of viruses under the DNA classification. So, ang DNA natin, kapag DNA virus class, most of them, karamihan na, are double-stranded ang kanilang DNA. Ibig sabihin ng class, kapag tinignan mo yung virus under the microscope, makikita mo yung DNA niya, dalawa, double-stranded. Okay? So, sino yung mga yon? Sila adeno, herpes, papilloma, pox, and even si hepadna. Ngayon, meron nag-iisa na kapag tinignan mo sa microscope, iisa lang ang DNA niya, isang strand lang, 'di ba? Single-stranded, Parvoviridae. So, gano'n lang siya kasimple class, kapag double-stranded, ibig sabihin nun dalawang piraso ng DNA makikita mo. So, 'pag tinignan mo under the microscope, makikita mo dalawang strand, dalawang piraso ng DNA ang meron siya. Sino yung mga yon? Sila adeno, herpes, papilloma, pox, and also hepadna. Kapag isang piraso lang, isang guhit lang ng DNA nakita mo, di si Parvoviridae yun. Gano'n lang siya kasimple class, okay? Now, there are also some Hepadnaviridae specific serotype na merong single-stranded DNA, but most of the hepadna are double-stranded. Okay? So, kapag single-stranded DNA, you refer to the Parvoviridae. Now, next is the RNA. So, kapag RNA naman, RNA virus daw, lahat daw ng RNA virus, single-stranded lang. So kapag tinignan mo siya under the microscope, makikita mo isang guhit lang, isang piraso lang ng RNA ang makikita mo. Kaya nga tinawag na single-stranded, 'di ba? So what are those families na single-stranded RNA? Meron kang arena, astro, bonya, kalisi, corona, philo, flavi, hepi, orthomixo, paramixo, 'di ba? And also picorna, rhabdo, retro, and toga. So ito yung mga family ng viruses na mayroong single-stranded RNA. Kapag naman double-stranded na nakita mong RNA, nag-iisa lang yung class. It is only the Rheoviridae family. So makikita mo dito sa table natin, merong mga family, 'di ba? Yung mga Viridae, this one. Viridae family 'yan. Kapag Virinae, ang suffix subfamily, ang tawag diyan, subfamily. So under daw na herpes, Viridae, meron pa siyang mga subfamily na alpha herpes virinae, beta herpes virinae, and gamma herpes virinae. And then under nung subfamily niya, andun na yung mga genus, 'di ba? Yung mga ang ending ay virus. This one, simplex virus, varicella-virus, cytomegalovirus. Again, genus ito kasi merong suffix na virus. Okay? So, wag kayong malilito sa mga terminology. Ito, family pa rin yan kasi merong viridae. Ang kanyang genus ay this one, papilloma virus. Okay? So, those are examples. And then, ganun din sa RNA, di ba? Meron kang family, meron kang mga genus, like this one. Okay? So those are the viruses that we are going to study for midterm and finals. So, in terms, sabi ko nga kanina, kapag DNA viruses, usually they are double-stranded. So, yung kanyang shape is either linear or circular. Ano pinagkaiba niya sa tao? Ano bang itsura ng DNA mo? Kasi tao ka, 'di ba? 'Di ba ang DNA ng tao class, ano ba itsura niyan? 'Di ba naka-compact 'yan sa loob ng chromosome mo, 'di ba? Naka-compact 'yan, right? Sa loob ng chromosome mo. Kasi tao ka eh. Ngayon, kapag virus ka, wala kang chromosome. Walang way para mag-compact. Kaya ang ano bang itsura ng DNA mo kung virus ka? Eh di pabilog lang, nandun lang siya sa loob mo. Nandun lang siya sa loob. Bilog lang siya. Wala siyang way para maging compact kasi nga wala siyang chromosome. Ano ba kasing itsura ng virus na 'yan? Itong kanyang itsura class. Napakasimple lang kanyang itsura. Ito lang, kung makikita mo meron diyang parang kakaibang shape, 'di ba, yung parang shape ng piatos. Ang tawag dito ay icosahedral shape. Tapos sa loob niya, meron siya diyaan na genome. Nandoon sa loob yung kanyang genome.
Ano pang itsura? This one, ito medyo malinaw. Ito meron siyang icosahedral na shape na capsid which is the protein, ta's nasa loob niya yung kanyang DNA. Nakita niyo pabilog 'di ba? Pabilog lang. Ganyan lang siya, circular, okay circular. Now, for the RNA viruses, they are single-stranded except for the reovirus, and then most of them are segmented. So, yun yung reason kaya ang mga RNA viruses madaling magkaroon ng mutation. Kasi nga, segmented ang kanilang RNA. Kapag segmented, unstable ang kanilang RNA. Kaya meron tayong pandemya ngayon dahil sa mga RNA viruses na yan. Okay? So, viruses naman, they can also be grouped by their polarity in terms of the RNA. So meron tayo mga RNA na negative strand, meron naman tayong RNA na positive strand. Tulad nito, these are the negative stranded RNA and these are the positive stranded RNA. Okay? Now, paano ba ang nangyayari kapag meron kang negative strand na RNA? Kapag negative strand RNA ka, hindi siya basta-basta magpo-proceed sa protein production. Okay? So, para saan ba yung protein? Bakit ba kailangan gumawa ni RNA ng protein? Kasi class, kung makikita mo yung kanyang structure, ito yung kanyang genome, 'di ba? That is the genome of the virus. Ito, yung structure na yan, yung capsid na yan, that is a protein. Protein yan, class. Kailangan niyo yung capsid para protected siya from the environment, para mabuhay siya. Yun ang purpose kaya kailangan niyang gumawa ng protein. So, when it comes to viral replication, ang unang ginagawa ng virus, unang-una, syempre, kailangan niyang magparami ng kanyang genome, di ba? Yan naman ang basic unit of life, yung genome, right? Yan. Okay? So, kailangan niya yan. Kailangan niya magpagawa ng genome. Ngayon, after niyang gumawa ng maraming genome, gagawa siya ng protein para protektado siya, this one. Para nga naman hindi mo siya madaling patayin so that siya yung mismo makakapatay sa mga tao because of this protein. Gano'n siya katibay, 'di ba? Ang dami nang namatay sa pandemya dahil sa mga protein niya. Gano'n siya katibay, class. So gano'n lang ang ginagawa niya, gagawa siya ng genome, gagawa rin siya ng mga proteins niya. Ito mga spike na 'yan, protein din 'yan. Okay? So paano niya ginagawa? Paano niya ginagawa 'yon? So, this is the negative strand RNA. Mag-undergo siya ng replication muna by adding reverse transcriptase enzyme para makagawa siya ng DNA, di ba? Then after that, since negative stranded pa rin yung kanyang DNA, kailangan niya ng another cycle of double-stranded DNA production. So that's why you're going to add reverse transcriptase as well. And then after that, kapag meron na siyang maraming double-stranded DNA, it will now undergo transcription process para makagawa siya ng positive strand RNA. Okay? And then if you're going to expose this RNA to a reverse transcriptase, gagawa na naman siya ng bagong DNA. So nakagawa na siya ng DNA niya, di ba? From an RNA, nakagawa siya ng sarili niyang DNA. Plus, from the DNA, diretso gagawa siya ng sarili niyang protein with the help of the mRNA. Okay, so ito yung goal ng mga virus nyo. Gagawa siya ng genome niya, plus gagawa siya ng protein niya para mag-cause siya ng infection sa mundo. So, for the virus structure, maraming itsura yan. But basically, dalawa lang talaga yung pinaka-basic dyan. However, meron din tayong tinatawag na pleomorphic, di ba? Ito, kapag nakita mo ganyan, parang piatos ang itsura, this is what you call the icosahedral capsid. Kapag nakita mo na spiral, this is what you call the helical capsid, helical. Kapag nakita mo kakaiba, like this one, parang walang definite shape, 'di ba? Ito yung tinatawag natin na complex or pleomorphic shape. Okay? Hindi mo ma-define. Hindi mo makita kung yan ba icosahedral, hindi mo rin makita kung helical. Okay? So, yun yung mga shape niya. So, again, so ano ba ang parts niya? Meron siyang genome, either a DNA or RNA, yung nasa loob niya, ito. And then, meron siyang protein coat known as the capsid as a protection. Kapag naman helical, asan yung genome niya? Nasa loob. Kasi itong buong yan, yung nakikita nyo structure na yan, ito yung kanyang capsid. Yung pa-spiral na yan, capsid yan. 'Di ba? Yung loob niya, yung di mo nakikita, andun yung genome niya. Okay? So, you will call, ito, yung capsid na yan, merong mga virus na hubad, naked. Kapag naked, ito lang talaga sila. Meron silang capsid, tsaka
genome. Tapos may mga spike. Tulad nito, naked yan. Ito, naked yan. Kasi, ang meron siya, only the genome, the capsid, and the spike. So, this is the naked virus. Meron naman mga virus na meron silang outer layer known as the envelope. Like this one, nasa loob siya ng isang envelope. Ito siya sa loob, yung pink na yan. Tapos, itong structure na puti na yan, that is the envelope. And then sa labas niya, yung mga glycoprotein spike. Okay? So, it's either mayroon siyang envelope or naked siya. Ganun na makikita mong structure ng mga viruses. So, sabi dito, some virus also have a phospholipid labile envelope surrounding the virion. So, the envelope is made up of lipids, fats, di ba? Phospholipids yan. That's why, yung mga envelope viruses class, yung mga virus na merong envelope, pleomorphic sila. Bakit? Kasi, kapag yan ay gawa sa lipid, definitely, kapag yan ay napainitan mo lang, matutunaw, 'di ba? So pwedeng magbago yung kanyang mga shape, okay? It depends on the environment of the virus. So ganun siya. So kapag daw icosahedral, anong definition? They are cubical with 20 flat sides, whereas the helical are spiral shape. Okay? And in terms of the size, the pox viruses are the largest, and the smallest virus in human infections is the poliovirus. So, yan nga, sabi ko nga, kanina, yung iba merong envelope, yung iba wala. Ito, naked yan, hubad. Kapag may envelope, ito itsura niya. So, ito yung kanyang nucleocapsid. So, this is the capsid and the genome. And then sa labas niya, meron siyang envelope, tapos glycoprotein spike yung mga green. Tapos itong mga line na yan, this is the matrix protein, this one. Okay? So ito naman yung isang shape niya kapag icosahedral. This is the genome, this is the capsid, this is the envelope, yung parang light violet. And then yung mga lines dyan sa gilid, that is the matrix protein. And then yung nasa labas, those are the glycoprotein spike. Yun ang mga parts ng virus. Napaka-basic lang yan, class. Now, again, ano ba ang characteristic ng envelope virus? So, ang envelope virus daw, class, madali lang siyang patayin. Kasi nga, it is made up of lipids. 'Di ba? Lipids yung kanyang outer structure. So, kapag envelope virus yan, yung kanyang, tawag dito, yung kanyang capsid, madali ring masira. Okay? So, they're actually sensitive to different chemicals and even sa high temperature. Kaya nga naman kapag nagpakulo ka ng tubig, mamamatay na yung mga envelope virus na yan. Kapag ikaw nagpunas ka ng cloth, nagpunas ka sa table ng cloth na may soap and Clorox, 'di ba? Mamamatay na talaga yung mga virus. Kaya nga nung nagkaroon ng pandemic, nauso yung bili daw ng Clorox, mag-Clorox daw sa bahay kasi nga nakakapatay naman talaga ng mga viruses 'yon. Okay? But they are only targeting the envelope viruses. So they are known to be sensitive sa detergent, sa solvent, sa mga alcohol, 'di ba? Kaya alcohol ka ng alcohol, sa ethers and of course sa heat, 'di ba? Yung high heat, right? 'Yon. So the viral envelope lipid layer membrane contains the virus-encoded glycoprotein called spike. So dito daw sa ibabaw ng envelope, nandoon nakakabit yung spike. Unlike kapag naked, nasan yung spike? Nandito siya mismo sa capsid nakakabit. Okay? So they are called spikes or peplomers or viral envelope proteins. Those are the different terminology. So they act as principal antigens at which the host mounts immune response to the recognition of the virus. Ibig sabihin nun, class, kapag daw itong virus na yan nasa katawan mo na at nasa lubong niya si antibody, dito kakabit si antibody. So kapag nagpabakuna ka na against COVID, tapos may antibody ka na, 'di ba? Sa katawan mo kasi may bakuna ka na, right? So pagpasok ni COVID sa katawan mo, makikita nung vaccine mo, ng mga antibody mo, itong mga spike ni COVID. Diyan siya kakabit. Okay? Kaya nga naman, hindi na magko-cause ng infection si COVID sa'yo pag meron ka ng bakuna. Bakit, class? Kasi itong spike na yan, ito yung ginagamit ng mga virus para mag-cause ng infection. Because of the spike, itong spike na yan, ito yung mga dumidikit sa mga cells mo. So kung wala kang bakuna, wala kang antibody against COVID, yung mga spike na yan, diretso yan sa katawan mo, class, makakasakit ka talaga. Okay? Papasok yan sa katawan mo. It will actually attach to your cells. Kaya magkakaroon ka ng pneumonia.
Okay, nagkakaroon ka ng pneumonia kasi yung mga spike ng COVID dumikit na sa cells mo sa lungs. Okay, that's the reason. So, kung meron kang bakuna, ang gagawin diyan yung antibody mo because of the vaccine, sila yung didikit dito sa spike. That's why yung mga spike na yan, hindi na siya makakaporma sa baga mo. Kaya hindi ka magkakaroon ng severe infection. Okay? Yun ang importance ng vaccination kaya magpa-vaccine na kayo. So, next is the different shape. These are the different shape of the viruses. This one. So, meron kang bullet shape, meron kang irregular, meron kang mga envelope type, meron kang naked, like this one. Those are just example of different viruses. And then this is also the icosahedral type, meron tayong spiral type, ito icosahedral type din yan, okay? So, those are examples. So in terms of the size, the viruses are very small. That's why you cannot see them under the regular microscope. Ano bang kailangan mong microscope para makita mga viruses? Kailangan mo ng electron microscope. As you can see, if you're going to compare that to the E. coli, napakalaki ng E. coli bacteria as compared to the virus na tuldok lang, di ba? So hindi mo talaga siya ma-differentiate kapag normal microscope lang. So those are the comparison of the size of viruses as compared to the bacteria. And then this table, ito yung mga aaralin nyo sa final. So these are the family of viruses and these are the different viruses that can cause infections. So, tignan nyo na lang muna yan kasi hindi pa naman finals, di ba? Hindi pa natin concern yan. I just want you to see na ganito karami yung aaralin sa finals. And then, pagdating na midterms, this one, ito yung concern natin ngayong midterm. Medyo konti lang naman siya. Ito yung mga family ng viruses and these are the different viruses under that family. Kaya nga tinawag na pamilya, 'di ba? Kasi kapag pamilya, marami kang kasama. Tulad nito, Pax Viridae, pamilya 'yan eh. Sino ba yung mga miyembro ng pamilya? Ito, sila smallpox, vaccinia, monkeypox, cowpox, or pseudocowpox. Yan. Yan yung mga miyembro ng pamilya ni Pax Viridae that we're going to study. So kada isang virus, aralin natin ang kanyang mga sakit, treatment, and laboratory diagnosis. So that is what we're going to study for the midterms. So let's talk about the viral replication cycle of the viruses. So paano ba nagkakaroon ng replication ang mga virus? So we have 6 events that happens in order. In order ito class hindi to pwedeng mapagbaliktad kasi nga naman these are events. 'Di ba? Events 'yan eh, right? So una muna is the adsorption or attachment to the host cell. Ibig sabihin noon class, didikit yung kanyang glycoprotein spike sa mga cell mo. Pag nakadikit na siya sa cell mo, papasok na siya. Ang tawag doon ay penetration or entry. Pag nasa loob na, maghuhubad siya. Anong hubarin niya? Tatanggalin niya yung kanyang protein. It will remove the proteins and also the envelope to release the genome. Tapos, ang gagawin ni genome, it will incorporate itself to the genome of the host cell. So, yung virus na yan, yung kanyang genome, ipapasok niya sa genome mo. So yung genome ng tao, meron ng genome ng virus nakakabit na doon. That is what you call the synthetic or virion component production. Okay? Then after that, magkakaroon ng assembly kasi gagawa na siya ng mga parts niya, 'di ba? Gagawa siya ng sarili niyang genome, gagawa rin siya ng mga protein niya, ng capsid niya, 'di ba? Yan, ang tawag doon ay assembly. And then after that, kapag nabuo na yung kanyang itsura, yung kanyang structure, then it will be released from the cell through budding or apoptosis. Depende yan kung anong virus yung pumasok. So, that is just an overview. Isa-isahin natin yung mga steps na yan kung paano siya nangyayari. Again, adsorption, penetration, uncoating, synthetic or virion component production, assembly, and release. Those are the events in order of the viral replication cycle. So, paano ba nangyari yung attachment or adsorption? So sabi ko nga kanina, si virus meron siyang glycoprotein spike. Yung spike na yan, hinahanap niya yung mga cell na kilala niya. Paano niya makikilala yung cell? Kasi yung cell na yun, class, meron mga receptor. Okay? Meron mga receptor for that virus. So kung sa bahay, meron siyang parang nangungumbida, 'di ba? Na, "Uy, pasok ka dito, welcome ka dito." Kasi merong receptor, 'di ba? Yun, gano'n ang logic doon, class. So, example of those receptor are the following. So, kung meron kang HIV,
Kung meron kang HIV, hahanapin niya yung mga cells mo na merong CD4, CXCR4, and CCR5. Okay? Ano ba mga cell yon? Eh di yung T cells mo. Kaya nga naman yung HIV, ang target niya is your T cell. Okay? Ano pa? Dengue virus. Hinahanap niya yung heparin sulfate mo, lectins, and sulfated glycosaminoglycans, 'di ba? For the Epstein-Barr, hinahanap niya ang CR2. Ito yung kanyang mga target. Right? For the rabies, hinahanap niya ang acetylcholine receptor. So those are the different receptors na didikitan ni virus. So marami yung class, basahin nyo na lang. Di naman kailangan i-memorize lahat. So ano yung mga importante? So sabi dito, most host cell receptors are glycoproteins din, just like your glycoprotein spike, di ba? Some of which include the immune globulin superfamily molecules for poliovirus, acetylcholine for rabies, shalic acid for influenza, CD4 for HIV, and complement receptor C3D for Epstein-Barr virus. So those are example of receptors and their specific viruses. So the virus, this will attach, again, didikit sa specific receptor on the surface of the susceptible cell. Okay? So paano mo nasabi na susceptible cell? Si susceptible cell, siya yung merong receptor. Tulad na lang ng T-cell mo. Ang T-cell, susceptible yan sa HIV kasi sa T-cell, meron siyang CD4. Kaya nga naman, pag nakita yan ni HIV, pag nakapasok sa HIV sa katawan mo, hahanapin niya si T-cell mo kasi alam niya na may CD4 doon na pwede niyang dikitan. Ganun siya, okay? So, sometimes meron lang siyang isang receptor, sometimes dalawa. Kapag dalawa ang receptor niya, just like the HIV, di ba? CD4 plus CXCR4, yun ang mga kailangan niya. Ang tawag doon ay co-receptors na kasi dalawa. So, kumbaga, dalawa yung mag-welcome sa kanya. Right? Yun. So, next is the penetration, entry, and uncoating. So, kapag nakadikit na siya, like this one, di ba? Nakadikit na, right? Anong nang next? Papasok na siya sa loob. So, paano nangyayari yon? So, it may undergo either a process known as pinocytosis or viropexis. If it is an envelope human virus, the process is called direct fusion. Like this one, di ba? Ito, nakita mo may envelope siya, di ba? So, ang gagawin niya, ipupush niya yung sarili niya papasok. Okay, ang tawag doon na ay, una mo na, absorption muna, di ba? Yung nagdikit siya. Tapos, ipupush niya yung sarili niya papasok sa cell. Kapag ganon, ang gagawin niya is that it will fuse the envelope. Ito yung kanyang envelope, di ba? Ididikit niya doon sa membrane ng cell membrane. Tulad nito. Ito yung cell mo, 'di ba? Ito yung cell ng tao. Ito yung cell membrane. Nung pumasok yung virus, ang ginawa niya, yung kanyang envelope, dinikit niya doon sa cell membrane ng tao. Kaya nagkaroon siya ng direct fusion or membrane fusion, like this one, 'di ba? And then kapag nakadikit na 'yan, it will automatically push the virus inside. So makikita mo, ito yung cell membrane ng tao, ito yung envelope ng virus. Combined na siya. Okay? Asan yung virus? Nasa loob na, nakapasok na siya. Ang tawag dito ay direct fusion. So sabi dito, the envelopes of these viruses contain protein spikes. Ito, di ba? Protein spikes. That promote fusion to the viral membrane with the plasma membrane of the cell. Ito yung plasma membrane of the cell. Nagkakaroon doon ng fusion, di ba? Releasing the nucleocapsid directly into the cytoplasm. Ito na yung nucleocapsid class, nakapasok na. Okay? Infected cells, they have a tendency to fuse with other uninfected cell due to the fusion protein. So yun ang characteristic class ng virus. Madali siya manghawa. Kapag nakapasok na siya sa isang cell, makikita mo, ito na yung kanyang envelope, di ba? Nasa labas na ng cell ng tao. Meron siya mga spike. Ito mga spike na yung class, didikit yan sa mga healthy uninfected cell. So, kunyari HIV, kunyari lang na HIV to. Pag nakapasok na siya, 'di ba? Didikit ito sa mga iba mong T-cells. Kaya nga naman madaling mamatay kapag may HIV kasi kumakalat agad yung infection. Ganon din si COVID, 'di ba? Kapag nakapasok na siya, madali lang din siyang kumalat kasi nga pati yung mga healthy cells didikitan niya. Okay? Bakit niya kailangan dikitan? Kasi class,
Kapag nakapasok na si virus sa loob ng cell, magpaparami na siya, 'di ba? Kapag nagparami na siya, kailangan niyang lumabas at some point para mag-infect ng ibang cell. So kapag meron na siyang kadikit na healthy cell, edi madali na lang, 'di ba? Kadikit niya na eh. So pag lumabas na yung mga bagong virus, lipat na lang siya sa kabila. Parang lumipat lang siya ng kabilang classroom, 'di ba? Kasi magkakadikit na yung mga cells, okay? So yun ang tinatawag diyan. Ang tawag diyan ay fusion proteins. And then ang tawag ng cell to cell fusion is synthesia, na magkakatabi sila. Okay? So that is a characteristic of paramyxoviruses and HIV-1 infection. So the mechanism for the entry of most remaining envelope animal viruses such as the orthomyxovirus, the Toga virus, the rhabdo, and the corona is shown in figure 6-12. So this is the viropexis. Okay? So kapag viropexis naman class, again, yung unang pinakita ko, this is the membrane fusion or direct fusion. This one, viropexis naman. So kapag viropexis, so ganun pa rin magkakaroon ng absorption, tapos papasok siya. However, kapag yung pagpasok niya class, makikita mo, hindi siya agad nakapasok. Kinulong muna siya. So ano ba to? Ano tong structure na yan? This is the cell membrane of the host. Okay? So instead of entering directly, just like this one, 'di ba? Pagpasok niya, nag-fuse yung kanyang membrane. Pero dito, hindi niya pinayagang mangyari 'yon, 'di ba? Pagpasok ng virus, hindi pumayag na mag-fuse ang membrane. Ang ginawa ni host cell, kinulong niya yung virus. Ito yung kanyang defense mechanism, 'di ba? So ang ginawa ng cell, kinulong niya muna, ang tawag dito ay endosomal membrane, this one. Tapos si host cell, sinubukan niyang lumaban. Yun ang kanyang difference. Ito kasi wala siyang kalaban-laban eh. Pinapasok niya diretso, 'di ba? Pinapasok niya, pinatuloy niya. Ito lumalaban si cell, 'di ba? Ang ginawa niya, kinulong niya muna. Tapos binabaan niya yung pH dito sa loob, hoping na mamamatay na si virus. Kasi 'di ba ang mga virus na 'yan, tulad ng sabi ko kanina, right, kapag envelope virus, madali yang mamatay. Expose mo lang 'yan sa extreme pH, extreme heat, mamamatay 'yan. Okay? So, kapag kinulong niya, bababaan niya ang pH dito, mamamatay 'yan, dapat. Okay? However, there are some that survive, 'di ba? Yung mga talagang malalakas na viruses, nasu-survive nila 'yan. Anong ginagawa niya? Hinihintay niya lang na yung membrane sa endosomal vesicle ay maging manipis because of the low pH, 'di ba? Kasi siyempre kung acid 'yan, definitely pati itong membrane na 'yan masisira din, 'di ba? So kapag sumira na daw yung membrane na 'yan, papasok na siya, it will incorporate its envelope to that membrane. Kaya nagkakaroon din ng membrane fusion. Tapos papasok na siya sa loob, nanalo siya, 'di ba? Ito yung mga nakakalusot na viruses na malalakas talaga. Yung nakakaya nila ang viropexis. Okay? So that is an example. So in viropexis, the absorbed virions become surrounded by the plasma membrane. Pinching off of the cellular membrane by fusion encloses the virion into a cytoplasmic vesicle known as endosomal vesicle or endosomal membrane, this one. The surface receptors are recycled back to the plasma membrane, like this, and the endosomal vesicle is acidified by a normal cellular process. Now, the low pH of the endosome leads to the conformational change of the virus spike protein, which result to the fusion of the two membrane, like this one, and the release of the nucleocapsid into the cytoplasm. Okay, so ito yung nangyari kapag meron kang viropexis. Next is the naked capsid human viruses. So yung mga naked viruses na yan, such as the polio, the rheo, the adeno, they appear to enter the cell via viropexis. However, so ganito daw siya, viropexis daw. However, in this case, the virus cannot escape the endosomal vesicle by membrane fusion. Kasi nga, naked sila, di ba? Wala naman silang envelope. So, ang ginagawa nila, naghihintay lang sila doon na mabutas yung endosomal vesicle. Kapag butas na, papasok na sila. Ganun lang siya. So this process results in the binding of the virions to the membrane and release of the nucleic acid genome into the cytoplasm. Okay? So the virions may escape into the cytoplasm by simply promoting the lysis of the vesicle. So hinihintay niya lang daw na mabutas yung vesicle. Pag butas na yung vesicle, papasok na siya sa loob. Ganun lang siya kasimple kapag naked. So, after the entry will be the synthetic or virion production.
So, ang ginagawa dito sa synthesis na yan or VN production ay gumagawa siya ng mRNAs, proteins, and genome. 'Di ba? Gagawa na siya ng kanyang DNA, ng kanyang RNA, ng kanyang capsid, glycoprotein spike, envelope, etc. So most RNA viruses, except for influenza virus and the retrovirus, they replicate in the cytoplasm or the immediate site of entry. Bakit sila doon sa cytoplasm nagkakaroon ng replication? Kasi nga, malalaki sila. 'Di ba? Malalaki yung kanilang size. However, there are some, the retrovirus, influenza virus, and all DNA virus except for the poliovirus, they must move from the cytoplasm to the nucleus to replicate. Bakit sa nucleus? Kasi maliliit sila. Kasyang-kasya silang pumasok doon sa nuclear pore. That's why sa nucleus sila nagre-replicate. Yung mga malalaki, doon lang sila sa cytoplasm kasi nga hindi sila kasya sa nucleus. Gano'n lang kasimple yung explanation doon, class. So the larger DNA viruses such as the herpes, adeno, they must first uncoat sa cytoplasm before entering the nucleus. And whereas the smaller DNA viruses, diretso na yan, di ba? Such as the parvo, papova, they enter the nucleus directly as intact kasi nga they are very small, kasyang-kasya sila sa mga butas ng nucleus known as the nuclear pore. Okay? Now, the largest of the human viruses, which is the pox virus, they carry their replication cycle on the cytoplasm only because they are very big. They cannot fit inside the nuclear pore. Okay? So, yun lang naman ang synthetic or VRM production. Then after that is the assembly. So kapag assembly, ibig sabihin noon, meron ka ng genome, meron ka na ring protein, meron ka ng mga spikes, meron ka na ring mga kung ano-ano pang parts tulad ng mga membranes for the envelope, right? Yon. So, next step is the assembly, wherein you have there the genome, it will be enclosed by the capsid. Ang tawag doon yan, encapsidation. Ibig sabihin nun, class, ito yung genome na yan, papasok na siya doon sa capsid na nabuo. Like this one, yan, pumapasok siya. Yan, pumapasok siya, di ba? Okay, so meron ka ng nucleocapsid na nabuo. So kapag tapos na ang kanyang assembly, then there is now the time that they will tend to aggregate near this one. So dito sila didikit sa matrix protein. Di ba kanina sabi ko, meron ditong matrix protein, di ba? Saan na ba yung picture kong yun? Ito. Di ba sabi ko, meron ditong matrix protein, right? Yan. So, kanina class, noong pumasok si virus sa host cell mo, ito yung kanyang envelope, yung kanyang matrix protein na iwan din dito sa gilid. Okay? Ano ba ang purpose ng matrix protein? Ang matrix protein, class, ito yung part kung saan dumidikit yung mga nabuo ng virus. So, let's say, marami nang nabuong virus, diba? Nakapag-assemble ka na marami nang ganitong nabuo. Buo na yan. So, yung lahat na yan, ng mga nabuo, saan sila pupunta? Pupunta sila sa matrix protein, magtutulakan sila dyan. So, kapag sobrang dami na nila, since nagtutulakan sila, malakas ang pressure dyan, di ba? So, ipupush na lang yung sarili nila palabas like this one. Okay? Kaya nga naman, makikita mo, nakuha niya uli yung kanyang envelope plus the glycoprotein spike. Nakuha ba, class? That is what you call the release through budding. Ito yung budding process. So kapag budding process, ibig sabihin nun, ito yung way kung paano mag-release ang mga envelope virus. Sabi ko nga kayo na again, ulitin ko, yung mga nabuong nucleocapsid, ang gagawin nila, magtatakbuhan sila dito sa matrix protein. Magtutulakan sila. Okay, kapag nagtulakan na sila, ito na sila, kukunin nila uli yung lipid layer niya na envelope niya na naiwan sa labas kanina together with the glycoprotein spike forming this one. So, ibalik ko lang kanina, saan ba yun? Ito. Diba kayo na sabi ko nakapasok na siya, right? Tapos naiwan sa labas yung kanyang envelope na merong glycoprotein spike. So, dito, meron din siya mga M protein dyan. So, kapag nabuo na si virus, ang gagawin ni virus, babalik uli siya dito sa site na yan kung saan siya pumasok. Doon din siya lalabas kasi andun yung M protein Magkukumpulan sila dyan. Kapag nagkumpulan na sila, ipupush na lang yan palabas. Ito na yung nangyayari dyan. This one. So kapag pinush nila palabas yan, makukuha nila uli yung kanilang envelope together with the glycoprotein spike.
So lalabas na siya. Ito na yung buong envelope virus mo. This is what you call the budding process. Okay? Now, paano naman yung mga naked? Kapag naked virus, paano sila lumalabas? Definitely, they will promote lysis. So, ang ginagawa nila, sinisira nila yung buong cell, pinapasabog nila, apoptosis, di ba? Pag nasira na yung buong cell, di labas na sila dire-diretso. Ganun na kasimple, okay? Either they promote, yung release na yan, either they release through budding or through lysis of the cell. Now, paano naman ang immune response na yan kapag nakabuo na ng mga virus tapos nakalabas na yan sa circulation mo, di ba? So, meron kang tinatawag na innate immunity or the first line of infection or the non-specific defense. Example of that is the type 1 interferon in the natural killer cell. Itong mga interferons na to, these are what you call the antiviral proteins, diba? That will block the replication of the viruses. So kapag hindi gumana si interferons at nakapag-replicate pa rin siya, papasok na si natural killer cells. That will induce apoptosis dun sa mga infected cell. Okay? So the virus-infected cell are stimulated to produce interferons, alpha and beta, following recognition of the viral RNA by toll-like receptors. Now, the interferons, sabi ko nga kanina, they will interfere with the viral replication. Pipigilan niya yung ginagawa ng virus sa loob ng cell mo. Now, the interferons, they will also enhance the activity of the natural killer cells, wherein this cell will bind to the virally infected cell to release cytotoxic protein like perforin and granzyme. Yung perforin, pambutas yan. Binubutas niya yung infected cell. Tapos yung granzyme, ito yung mga enzyme that will cause apoptosis of the cell. Okay? So, if you release this granzyme to the cell, this will cause cells to die and release the virions. So, these cell-free virions are now accessible to antibody molecules. So, kapag nakalabas na daw sila, andyan na si antibody, tatakbo na. Uhulihin na yung mga virus. Okay? So, that's how it happens. Now, for the antibodies, again, they are virus-specific, diba? They are being produced by the B cells and also your plasma cells. And then the process is called neutralization, wherein the antibody will bind to the glycoprotein spikes of the virus to prevent the virus from infecting again. Okay? So, you also have the secretory IgA antibodies that you can find on your mucosal surfaces, whereas in your blood, you have the IgM and also the IgG. Sila yung mga tagahuli ng mga virus na nabuo sa system mo. Now, your IgG antibodies, so they are the one that promotes phagocytosis of viruses through opsonization and promote destruction of viruses through antibody-dependent cell-mediated cytotoxicity. Ibig sabihin ng class, kapag si IgG nahuli niya na, kapag nahuli na ni IgG si virus, then susunod na yung mga phagocytes mo. So, andyan na sa neutrophil. Papasok na sa neutrophil sa eksena, kakainin niya yung mga nahuli ni IgG. Okay? So, kumbaga, si IgG, tagahuli siya ng mga viruses, di ba? Doon sa circulation. Kapag nahuli niya na, papasok na yung mga phagocytes, dadalhin niya yan sa mga phagocytes, di ba? Ito na yung mga phagocyte, yung neutrophil mo, kakainin niya na yon yung virus, hanggang mapatay niya. Okay? Yon. So, IgM antibodies naman, they inactivate viruses by agglutinating them. So, ang ginagawa niya, pinagsasama-sama niya, pinagdidikit-dikit niya hanggang sa mag-inactivate na yan. Okay? So, IgM antibodies, they are present kapag meron kang recent viral infection. And then, ang IgG lumalabas siya kapag meron kang current or past infection or immunity. Okay? Now, IgG naman, this is the one that will pass through the placenta. Kaya nga naman, kapag yung mother, nagkaroon siya ng COVID, tapos buntis siya during that time, pag nanganak siya, yung anak niya, meron na mga IgG against COVID. Kasi yung immunity yung mother na pass niya doon sa kanyang anak. Okay? So for the cell-mediated immunity, so how do they recognize? So they recognize the virus-infected host cell, the T-cell receptor on the CTL. They must bind to the viral antigen complex with MHC class 1 on the surface of the virus-infected host cell. So, ang nangyari daw dito, class, is that yung mga T-cell receptors mo on the CTL part na yan, ito yung dinidikitan ng mga viruses. And then, it will also
be complex with the MHC class 1. So sila yung magkakadikit. Yung receptor from the T cell plus the virus itself plus the MHC class 1. So kapag magkakadikit na yon, then it will now tend to stimulate the production of this one, of the molecules that will send signals for the CTL2 response. Okay? So kapag na-detect na ng CTL na meron ng mga interaction because of this signal molecules such as the B7 and CD28, then this is now the time that the cytotoxic T cell will attach to the infected cell to release a protein known as the perforin. Binubutas niya. And then after that, it will release a protease called the granzyme to enter the pores of the cell. That will actually lead to the apoptosis of the cell. So masisira na yung infected cell. Now, yung mga nakalabas na mga viruses, they will be bounded by the antibodies naman. So, ano nangyayari inside the body? It can either have a cytocidal infection wherein yung mga cells mo nasisira, di ba? Ang tawag doon ay necrosis. It can also be an apoptosis na nasisira talaga yung mga cells mo. However, sometimes meron tayong tinatawag na non-cytocidal infection na wala kang makikitang effect sa cells mo wherein the virus will undergo in latency period. Inactive lang, yung virus mo nandun lang siya. Pero it is actually active pero mababa lang yung level ng activity. However, it will still cause mutations in your cell. That's why pwede ka magkaroon ng mga tumor. Kaya nga naman, mayroong mga virus that can cause cancer. Ano example niyan? Yung HPV, di ba? Yung human papilloma virus, they can cause cervical cancer, di ba? Yan. Ano pa? Hepatitis B virus, di ba? Matagal yan bago ma-diagnose ang hepatitis. Malalaman mo na lang may liver cancer ka na kasi meron ka palang hepatitis B infection. Okay? So, yun ang mga examples of the non-cytocidal infection that undergoes tumor transformation. So, ano yung mga characteristic ng mga cells na infected? So, kapag infected yung cell, meron siya tinatawag na CPE or cytopathic effect. Okay? So, what is the characteristic of a cytopathic effect? So, the infected cell will form multinuclear giant cells. So, malalaki daw, namamaga yung mga cell na infected. Plus, meron siya mga butas-butas or cytoplasmic vacuoles. And then inside, meron kang makikita doon na para mga crystals. Ang tawag doon ay inclusion bodies. So again, cytopathic effect, anong kanyang itsura? Una muna, they tend to round off and detach to the other cells. Kasi 'di ba, kapag normal tissue, alam niyo naman, right, yung basic, 'di ba? Kapag normal tissue, magkakadikit talaga yung mga cell. Kaya nga tinawag na tissue, 'di ba? Magkakadikit yung mga cell. Ngayon, kapag infected yan, ang mangyayari, nagkakaroon ng detachment sa mga cells, nagkakahiwa-hiwalay sila, nagiging bilugan sila, and then medyo may mga spaces sila, nagkakahiwa-hiwalay. Okay? Then after that, lumalaki. Lumalaki yung mga cells, malalaki, namamaga ang kanyang itsura. Ang tawag doon ay multinuclear giant cell. And then, inside those infected cell, may mga butas. Kasi nga, di ba, yung virus, nisira niya yung cell, di ba? Those are what you call the cytoplasmic vacuoles. And then inside, you can actually see the viruses. Yung virus class, sobrang liit niya. Ang tawag na lang sa kanya ay inclusion body. Mukha siyang mga crystals, but those are actually the viruses. So, these viral crystals in the nucleus are actually the adenovirus or other viruses, such as the smallpox virus. Okay, those are example. So, paano naman nangyayari ang cancer? Paano ka nagkakaroon ng cancer because of the virus? So, this is the reason. So, the genomes of the oncoviruses, they possess what you call the GAG or the group-specific antigen. They also have the pol or the polymerase and the ENV or the envelope genes. Okay? So, kapag daw oncogene, ang nangyayari class is yung polymerase, napapalitan siya ng oncogene ng virus. So, ito yung normal dapat na walang cancer. Meron kang GAG, meron kang POL, meron kang ENV. Pero kapag yung virus mo, ang nakuha mo, yung may cancer gene, this one, the onc gene, di ba? Napakaswerte mo. Pwede naman yung normal na virus lang na walang cancer gene, di ba? Pero yung nakuha mo, may cancer gene na dala, 'di ba? Ang gagawin ni cancer gene, aalisin niya si polymerase. Ang ipapasok niya yung viral oncogene. Kaya magkakaroon ka ng cancer. 'Yun ang reason. Okay? 'Yon.
So, for the transmission, paano ka nahawa? Well, pwedeng horizontal na magkakasama kayo tapos kunyari nag-ano kayo, nag-mass gathering kayo. Kaya nga bawal ang mass gathering, 'di ba? So, nag-party kayo kasi birthday niyo. Nag-imbita ka ng mga kamag-anak mo. Tapos after nung party niyo, nagkasakit na kayo lahat. Ang tawag doon ay horizontal transmission. Magkakasama kasi kayo, nag-mass gathering kayo. Kapag naman vertical, so ito yung transovarial, ibig sabihin niyan yung mother nagkaroon ng infection, then yung baby niya nahawa and all. For the conatal, ito yung term na ginagamit kapag yung offspring niya infected na. So, pwede naman na person to person, by either respiratory, fecal to oral, or sexual contact. Kapag fecal to oral class, ibig sabihin nun, nakainom ka ng tubig na may tae. Tapos yung stool na yon, meron siyang virus kaya nainom mo. Kaya ka nagkaroon ng viral infection, di ba? Respiratory, nasinghot mo, sexual contact, di ba? Obviously. So, pwede rin na trauma or injection through needles na naprick ka ng needle na may hepatitis C. That's an example. Or, nasalinan ka ng dugo na may hepatitis. Yan. Tissue transplant, diba? Including blood transfusion, kasama. Or, animal bites. Or, example ng animal bites is rabies, diba? Nakagat ka ng aso, kaya nagka-rabies ka. Or, nakagat ka ng lamok, ng arthropod, kaya nagkaroon ka ng dengue. Okay? And even during gestation or transplacental. Paano ba itong transplacental na yan? Yung mother mo, meron pala siyang HIV. Hindi niya alam na may HIV siya. Tapos nagbuntis siya, kaya paglabas ng anak, may HIV na rin yung baby. That's an example of transplacental. So again, ito yung example din. Pwedeng through food and water na lunok mo. Respiratory, pwede rin. Arthropod, mga lamok. Dog biting. And then urogenital through sexual contact. And then lalabas din siya sa anus yung mga virus. Okay, that is an example of transmission cycle. So, ito yung mga example pa ng mga virus by direct transmission and indirect transmission. So, just read on this one. Mga example lang naman yan. And then these are also examples of the virus that you can get through this infection. Pwedeng respiratory. Ito yung mga respiratory route of infection. Through the mouth, this one. Through the skin, ito mga yan. Okay? So, basahin nyo na lang class. Ano lang naman to? Mga nice to know lang. Anyway, pag-aaralan natin lahat ng mga virus na to. So, mababalikan din natin yung mga route of entry. But as an overview, ito siya. Okay? Now, for the pathogenesis, pwedeng local infection lang, di ba? Tulad na lang ng rhinovirus. Sipon lang, di ba? Sa ilong lang. Yung sipon mo naman, di naman siya napupunta sa paa, di ba? Kasi local infection lang siya. So, doon lang talaga yung target niya. Pwede naman na generalize na kumakalat yung infection, 'di ba? Tulad na lang ng HIV, kumakalat 'yan, 'di ba? Also, neurogenic spread, yung umaakit sa utak. Ang example diyan is the rabies, right? Yung rabies from the skin papunta sa CNS. Another one is the herpes. So, pwedeng local infection lang siya, doon lang sa site of infection or generalize na kumakalat talaga siya sa bloodstream or neurogenic spread na paakit siya sa CNS. And then, paano ba kumakalat ang virus? So, kumakalat siya by association to different cells. So, ito daw, yung mga virus na yan, sila Epstein-Barr, cytomegalovirus, Hepa B, JC, BK, kapag pumasok siya sa katawan mo, sasakay siya. Sumasakay siya sa lymphocyte. Kaya nga naman, kumakalat siya sa katawan mo. Tulad nito, from the body surface, ito yung virus. Tapos, napunta siya sa lymph nodes mo. 'Di ba? And then, papunta siya sa blood. Kapag dating niya sa blood, andun yung mga cells. So, ang gagawin niya, sasakay siya sa mga cells na yon. Ito yung kanyang mga sinasakyan ng mga cells. Okay? And then, kapag nasa blood na siya, ang tawag doon ay primary viremia. Saan siya pupunta? Pwede siyang pumunta sa bone marrow, sa liver, sa spleen, or sa blood vessel. Kasi hinahanap niya nga yung target cell niya. Hinahanap niya eh, di ba? So kapag, kunyari, sumakay siya kay lymphocyte, at ang nakuha mo pala hepatitis, di ba? So kapag sumakay siya kay lymphocyte and then dumaan si lymphocyte sa liver, nadala niya na yung hepatitis sa liver. So magkaka-hepatitis ka. Ngayon, kung wala naman siya doon, kung wala yung kanyang target doon, pupunta ulit siya sa blood vessel. Ito yung kanyang secondary viremia. Tapos, akit naman siya sa other parts ng katawan mo. Pwede siya umakit sa brain. Kung yung target niya brain, like rabies, then ayan na, nakarating na siya sa brain. 'Di ba? Pwede naman sa lungs, tulad ng COVID. So, nakarating na siya sa lungs. May pneumonia ka na. Skin,
Pwede rin or sa nasal and oral mucosa. Okay? So those are examples. Kaya kumakalat siya. So meron siyang primary viremia and then secondary viremia. And then, take note, sumasakay siya sa mga cells mo. Ito yung reason kaya kumakalat yung infection sa bloodstream. So when you say viral shedding, this is now the time that you are infected and then you are infectious to contact. Ibig sabihin nun nakakahawa ka, class. Napakataas ng level ng virus mo, kaya once nakipag-contact ka sa ibang tao, nakakahawa ka. Ito yung tinatawag na viral shedding. Tulad ng COVID, di ba? Kapag mataas yung level ng infection mo at nakipag-usap ka sa ibang tao, mahahawa yung mga tao sa COVID mo. Okay? Tulad ng HIV, kapag sobrang taas ng HIV sa katawan mo, nakipag-sex ka, yung partner mo mahawa ng HIV. Ang tawag doon ay viral shedding. For the course of infection, so pwede siya maging chronic, latent, or acute. Kapag acute, well, the infection itself, yung may kita mo yung manifestation or height of fever. Kapag naman chronic infections, ito yung medyo matagal ang kanyang period of replication bago mo malaman na meron kang symptoms. Usually, class, kapag chronic, mild or no clinical symptoms yan. Mga asymptomatic ka, di ba? Tulad ng, yan, Hepa B, asymptomatic Hepa B. And then, pwede siya magkaroon ng latency na wala ka talaga mga disease. However, the virus are still there. They're actually replicating. And then, once humina ang immune system mo, magkakaroon ka na ng symptoms or reactivation of the virus. So, ito yung example ng acute. Mataas ang infection mo, tapos bababa siya. This is what you call the slow chronic. Kapag slow chronic naman, matagal, di ba? Mababa muna, tas pataas. Okay? Ito yung mga acute infection. Pwede rin na acute infection, tas bababa, tapos akit ulit, such as the HIV. So those are examples of primary and recurrence. Kapag primary infection, may kita mo talaga yung symptoms agad-agad. Kapag recurrence naman, mawawala yung symptoms, tas babalik. Tulad nito, meron ka mga stomatitis or mild pharyngitis or even chickenpox. So kapag meron kang herpes, ang tawag sa symptoms mo is the stomatitis. If you have varicella, you have chickenpox. This is a primary infection. Now, the virus, they can go on your peripheral nerve on a latency period. Then after that, it will replicate, then go to your spinal cord. And then, by some time, inactive yan. However, pwede siya maging active, causing activation of the virus. So kapag nag-reactivate siya, from the spinal cord, babalik siya sa neurons mo or sa peripheral nerve, babalik uli siya sa katawan mo. So kapag meron kang varicella virus, chickenpox nung una, pwede siyang bumalik, magiging shingles or zoster ang tawag doon. So kapag nagkaroon ka ng herpes virus sa una, pwede siyang bumalik, ang tawag doon ay cold sore like this one. Okay? Those are example of latent infections. Okay? So these are just important features of acute viral disease. So, pwede naman basahin nyo na lang. Hindi naman siya ganun ka-importante. Now, for the antivirals, ano ba yung target ng mga antivirals na yan? So, for the antivirals, they can either target the replication of the virus or they can target the structure of the virus. So, meron tayong tinatawag na mga reverse transcriptase inhibitors that will disrupt the viral replication. You also have the foscarnet that will interrupt the DNA polymerase or inhibit the DNA polymerase of the virus. So these are examples of the antivirals that will inhibit. So they can either inhibit the DNA polymerase, inhibit the uncoating, inhibit the replication, inhibit the reverse transcriptase, or inhibit the proteases. Okay, so those are examples of antiviral compounds. And these are the specific virus effective against this one. Okay? So ito yung mga example. So hindi naman kailangan i-memorize to class. Example lang yan. For the chemotherapy naman, class, so you call this as chemotherapeutic agent. So these are agent aims to treat viral infection. However, kapag chemotherapeutic agent kasi, class, hindi siya specific sa virus. Pati yung mga healthy cell, kaya niyang patayin. Kaya nga hindi siya ganun kagandang gamitin. That's why mas magandang gamitin itong mga to. Yung mga specific antiviral agents as compared sa chemotherapeutic agents. So those are example of chemotherapeutic agents, itong mga to. These are their target.
They inhibit the uncoating, inhibit the DNA synthesis, inhibit the mRNA synthesis, inhibit the reverse transcriptase, inhibit viral maturation, and inhibit the release of influenza virus. And these are examples of chemotherapeutic agents. So, basahin nyo na lang yan. Now, for the prevention. So, prevention is vaccine talaga. Yun ang importante. So, pwede kang magkaroon ng active immunization or passive immunization. So, you have what you call the inactivated vaccines, also known as the dead vaccines. So, kapag dead vaccines class, humoral immunity lang yan. Kasi nga naman, there's no virus to replicate and to induce the production of your antibodies. So, mainly humoral immunity lang, antibody lang ang binibigay sa'yo. So, it does not last long. So, example of that are the booster vaccinations, influenza vaccine, rabies vaccine, vaccine against the Hepa A and the Hepa B. Okay? Now, for the live attenuated vaccines class, medyo matagal-tagal ang kanyang effect kasi nga, live vaccine siya. So, ibig sabihin niyang class, mayroong mga particles of the virus that are antigenic in nature that will cause the production of the antibodies. Okay? So, this vaccine, they confer effective and long-lasting protection only after a single dose because the viruses contained in them are capable of replication in the body. So, nag-replicate pa rin yung virus sa katawan mo but wala silang effect na masama sa katawan. So, they will induce humoral and also cellular immunity as well. Kaya nga naman, lifelong ang immunity dyan. For the vaccines with recombinant viruses, these are the viral proteins required to induce protective immunization. So, ano example ng mga recombinant virus vaccine na yan? Yung sa COVID natin, diba? Yung mga AstraZeneca na yan, recombinant yan. So, meron siyang particles ng COVID na antigenic that can cause the body to produce antibodies for that. And then nilagay siya sa isang virus vector. Yung virus vector na yun, ito yung mga harmless na mga viruses. Tulad na lang ng picorna virus, alpha virus, and pox virus. Okay? So yung mga vector na yon, ito yung nagkukos din ng production of the antibodies. So, however, there must be no generalized immunity to the vector in the population that can replicate in vaccine recipients. So, example of this one is the rabies vaccine as well. And then for the naked DNA vaccine, so this is just pure DNA inserted into the eukaryotic cell, DNA of the virus that can actually induce antibody production. For the passive immunization naman, ito yung mga humoral lang na antibodies lang na binibigay, di ba? Tulad ng Sinovac. So, meron ka lang short duration and effective against viruses that cause viremia. So, kapag passive immunization class, again, this is usually given as a post-exposure prophylaxis or after an infection or situation involving high-risk infection, such as hepatitis B and rabies vaccine. So, these are examples of different vaccine. So, ito yung mga viruses and then these are the recommended vaccine. So, for the attenuated live, medyo marami. The measles, the mumps, the rubella. Yung mga inactivated, only the Hepa B and the influenza, Hepa A and rabies. And then these are examples of prophylaxis. So, you can give prophylaxis against Hepa A for travelers to developing country. Prophylaxis against Hepa B for newborns of infected mothers. For rabies, following the bite. For measles, these are for the close contact. For varicella, for newborns. And for RSV, for infants younger than 2 years of age. So, ito yung mga, meron daw recommendation na magbigay ng prophylaxis. Ayun lang pala. Tapos na pala yung lesson. Okay, so that's the lesson for this week. Do you have any question?